Isang mapagpalang araw po sa inyo lahat. purihin po natin ang ating pong Isus Nazarino. Nasa Webis tayo pagkatapos ng Pentecostes. Ito'y tinatawag natin kapistahan ng ating pong Isus Nazarino na siya yung hinirang na paring walang hanggan at dakilang paring. Kung atin pong tingnan ang ating mga pagbasa, mayroon pong isang salita na nag-ugnay sa lahat ng mga pagbasa. Sa ating unang pagbasa, mayroon pong salita na tipan. Ganon din sa ating ibanghilyo ngayon ni San Marcos, Kapitulo 14. Ang unang pagbasa natin ay mula sa aklat ni Propita Jeremias, Kapitulo 31, Bishat 31 hanggang at 34. At sa Berso 31, nakasulat doon sa orihinal na pagkasulat sa lumang Hebreo, breath. Ang breath, ibig sabihin tipan o kasunduan na kung saan ang isang pare ng mga Hujo ay mag-alay ng isang tupa at ito ay hatiin sa dalawa. Ang, ang isang kalahati ay para sa kay Yahweh na Diyos at ang kalahati na ay para sa tao. Ito ay breath. At dito naman, naulit ito sa ating Ibanghil ni, ni San Marcos, Kapilo 14. Dahil sinasabi ng ating Panginoon sa versikulo 24, Kapilo 14, Ibanghil ni San Marcos. At nasabi niya, kung sa lumang tipan ay tinatawag na breath ang tipan, sa bagong tipan, diatike, kaya sinasabi sa versikulo 24, kapilo 14, Evangelion ni San Marcos. Hay mamo, dia diatike. Ang ito, ang aking dugo ng tipan. Kung titingnan natin sa Latin, na salin kasi ito sa Latin, ang Evangelion ni San Marcos, kapilo 14, 24, Sanguis mios, Novi Testamente may nanagdag na nobi. Ang nobi ay bago. Na hindi po nakasulat sa orihinal na pagkasulat. Ano man ang ka kaibahan, narito pa rin ang tunay na mensahe na nag-aalay ang isang pare gaya halimbawa ni Melchizedek nag-alay siya ng alay sa panahon ni Abraham at ang kanyang ang alay ni Abraham na tupa pangbayad sa kasalanan at mga alay pasalamat ni Abraham ay hinati at naalay sa Diyos. Sa ating Ibanghelyo, hindi na ang tupa na hayop ang naalay. Mismo ang ating Painong Isos kay, ay siya na ang tupa na hatiin, dayatiki. Siya na ang testament Testamento na kung saan ang paghati sa kanya ay napahayag po. Dahil una, kinuha niya ang tinapay at sinasabi niya, kunin ninyo, ito ang aking katawan. Katawan. Pagkatapos, kinuha niya ang alap, ito ang aking dugo. Kapag ka nahati, na nawala ang, ang dugo sa, sa katawan, ito yung isang sakripisyo at pag-aalay. Kaya tinatawag ang ating banal na misa na Eucharistia. Eucharistia, Eucharistin, ay salitang Grego, pasasalamat. Sapagkat nagpasalamat tayo at nag-alay ang ating Panginoon mismo, siya na ang pare na dakila, siya pa ang inaalay na tupa para sa atin. Dahil hindi po sapat anumang inaalay natin, sarili man natin inaalay, na bayaran ng ating mga kasalanan. Isang tunay na Diyos at isang tunay na tao ang siyang tapat na at minsan na na mag-alay bilang isang dakilang pari at pari na sa walang hanggan upang tayo ay matupos, upang tayo ay maligtas at ang kaligtasan natin ay magdulot ng panibagong buhay, buhay nung hanggan sa kalangitan. Kaya nga, tinatawag ang ating Painong Isos sa, kapistahan kapistahang ito na siya ang pare na eternal, walang hanggan, at dakila na pare. Ang mga pare ay mayroong dalawang klase. Yung tinatawag na may ordinasyon at pangalawa, yung pangkalahatan. Ang may ordinasyon, ito po yung mga pare na kagay sa amin na naordinahan ng isang obispo upang mag-alay na mga alay at ang lahat ng tao ay pamunuan ng pare na mag-alay na kan sarili. Nagpunta po tayo dito sa Eucharistia dahil nakiisa tayo sa pag-aalay ng buhay ng ating Panginoon isang sakripisyo upang tayo'y maligtas. At tayo ay kabahagi. Ang unang bahagi ay tinatawag na liturhiya ng salita upang tayo turuan ng Panginoon na naugnay tayo sa kanyang mga turo at mabusog tayo sa kanyang pangangaral. Ang pangalang bahagi ay ang pakikinabang ang tinatawag dito, liturhiya ng sa pasasalamat na kung saan sa ating pagtanggap sa katawan ng ating Panginoon, yung na, nasaan nyo na tinapay na ustya nakita ninyo, hindi na po yan tinapay at ustya. Yun ay katawan ng ating Panginoon. Sapagkat ayon pa ni Santo Tomas de Aquino, mayroong transubstantiation, ang pagbabago ng tunay na isinsya sa tinapay upang ito hindi na tinapay naging presensya na banal, naging presensya ng ating Painong Isos na at ito'y inuulit-ulit. Ang minsana na alay ng ating Panginoon ngayon sa ating Ibanghilyo na ating napakinggan ay inulit ulit natin upang tayo ay mag mag magkaroon ng mabuting alaala -ala na hindi madali ang kaligtasang nakamit natin tayo'y tayo, y, tayo y nabinyagan lang pagkatapos tayo makiisa sa Eucharistia pero ang ating Panginoon ay nag-alay ng kanyang paghihirap sa cross. Nag-aalay ng kanyang buhay para sa atin at nabuhay siyang muli. Ang kanyang pagkabuhay muli ay ang pagpatupad sa kanyang pangako na ang kaligtasan ay paghanda sa atin na kanyang pag-akyat. Ipaghanda tayo ng luklukan sa kalangitan na nabuksan ang langit na noon ay nasarado nabuksan na dahil sa si ginawa ng ating Panginoon. Kaya ang pagiging dakilang pare ng ating Panginoong Yesus, hindi po madali. At ang ating pagpunta sa banal na misa, hindi po na madali lang nang punta tayo dito at manalangin. Kailangan na bahagi tayo sa dakilang sakripisyo na ginawa ng ating Panginoon, sa dakilang alay na ginawa ng ating Panginoon, sa pamagitan ng ating pagbabalik loob at pagbabalik sa Diyos. Kaya nga tinatawag sa mga tradisyon na teshuba. ba isang lumang salita na Hebreo, balik sa Diyos. O kaya sa, sa Grego, mitanuya, pagbabago. Narito tayo, babalik sa Diyos at nagkaroon ng pagbabago upang maging bahagi tayo sa pag-alay ng katawan, pag-alay ng dugo ng ating Panginoon upang tayo ay magkaroon buhay na walang hanggan. Kaya magpasalamat tayo sa ating ng Hesus. Siya ang dakilang pare. Prakpakan po natin ang ating Panginoong Hesus na dakilang pare at dahil sa kanyang paging dakilang pare, tayo ay nakabahagi una sa mga nabigyan ng ordinasyon, mga pare, obispo na kung saan na ordinahan mayroon ding hindi na ordinahan at kayo po yon ayon pa sa Konsilyo Batikano Ikalawa, kayo ay mga pare na pangkalahatan. Ibig sabihin, yung pangkalahatan, walang ordinasyon. Pare rin kayo. Dahil tayo ay lahi ng kaparean ayon sa linya ni Melchizedek. Sino po si Melchizedek? Melchizedek ay sa lumang tipan sa panahon ni Abraham, siya yung banal na pare at hari na nag-alay noon. Ito ay palala sa atin na ang pagpapala sa panahon ni Abraham na ating nakamit dahil sa ating Panginoong Isa Kristo sa kanyang pag-alay sa kanyang sarili at tay na binigyan sa kanyang pangalan ay salamat dahil naging dakilang pare ang ating Panginoon sa pag-aalay ng kanyang sarili sa atin. Ang ibig sabihin dito, hindi lang basta-basta napupunta tayo sa banal na misa at parang manood. O dili kaya kung ano mga panalangin na ating idulog sa Panginoon. Bahagi tayong lahat sa dakilang sakripisyo ng Panginoon. Noong panahon na nagiging Latin na ang lingwahe sa Eukaristia, Eucharistia pa salamat, ang pinakahuli na salita ay Ete Mesa Es. Bumayo na kayo. Kayo'y ibig sabihin, mayo na. Misa is. Pero dahil ito lang ang nalala ng tao, kay mula sa Eucharistia, nagiging misa. Dahil ang huling salita na Latin ay Misa is. Ito ay hindi lang misa. Dahil tayo ay nanakatanggap ng ating Panginoon ng bahagi ng sakripisyo ng ating Panginoong Isus, tayo'y pinadala rin Upang dalhin natin ang Diyos sa ating kapwa tao sa modernong panahon na ang daladala -dala nila ay ang mga gadgets na sa modernong panahon, mga cellphone, mga AI, mga kung anong mga moderno mga gadgets na sila ay kinamalingan ng mga tao dahil sa mga moderno na mga laruan at napalayo sa Diyos. Babalik tayo sa Diyos. Makiisa tayo sa sakripisyon niya ngayong banal na misa at i-disiplina natin ating sarili. Gamitin lang ang ating mga cellphone para sa pagtawag, hindi sa mga paglaro dahil makaalaala pa rin tayo na buksan na ang langit ng ating hindi sa madali na paraan. Sa kanyang dakilang pagsakripisyo sa buhay, dapat rin handa tayong maging bahagi sa sakripisyo ng ating Painong Isus na Sarino na tayo'y magbalik loob, mamuhay sa kabutihan at gagawa ng mabuti, magkaroon ng adikain para sa kabutihan ng lahat upang tayo'y mga hinirang na bayan ng Diyos ay para sa kapayapaan, para sa kultura ng pag-ibig at pagkakaisa upang ang lahat ang mamumuno ay ang Diyos dahil mahal na mahal tayo ng Diyos. Amen? Purhin natin ang Diyos.